1, 2, 3, come on! Hey guys, this is History and welcome back sa aking YouTube channel. And andito na naman tayo para sa another fashion illustration. Siguro this will not be a complete tutorial. So pinapakita ko lang sa inyo kung paano ko ginagawa yung fashion illustration ko. And just like the previous video, yung ini-illustrate natin is galing dun sa previous creation ko. So I made it for my sister's graduation pictorial. So recently, 'di ba? Filipiniana inspired yung commonly ginagamit ng mga graduation pictorial ngayon. So yun, ito yung ginawa ko para sa kanya. But for this video, I made a little bit of an alteration tulad ng gagawin ko siyang long gown kasi yung ginawa ko sa kanya, since budget is concerned, hindi naman ako masyadong mapera. So ang ginawa ko lang sa kanya is cocktail dress lang na Filipiniana. Well, kung siguro may budget akong enough, yung gagawin ko sana is long gown tulad nitong nasa illustration na ginagawa ko dito sa video. Okay, so gaya lang nung una, pag sa face, kung gusto nyong maging symmetrical yung result ng face, always use lang yung symmetrical tool na makikita nyo sa upper right corner. So as usual, lagi lang tayo mag-start sa sketch and then cleaning up the sketch by creating a new layer, then dun kayo gagawa ng mas malinis nyo na sketch. So kung hindi pa rin malinis, you can just always repeat the process. New layer, then i-trace nyo lang yung sketch nyo sa ilalim. So pasensya na guys if hindi siya full na video kahit naka-timelapse kasi almost 5 hours inaabot yung fashion illustration ko. Gaya ng last video, meron din ako mga skip doon kasi inabot din yun ng 5 hours. So siguro yung average working time ko pag i-illustrate ako is 5 hours kasi binibigyan ko talaga siya ng oras. Medyo nagtitigil-tigil naman for rest, pero yung durations, since na re-record kasi siya dito, 5 hours yung nakikita ko. Ayan, then tinatakpan ko lang yung parts na pwedeng mag-spill yung color pag nag-fill ka. Just the same process for the face. Outline muna, then use the paint bucket tool. So itong illustration ko ngayon, ang sumuot yung nagsuot nito yung kapatid ko, and hindi naman siya maitim. But recently, nanood kasi ako ng sketch pageantry and nakita ko yung mga black queens doon sa sketch pageantry, and I was really inspired, so I tried making my model black din in skin color kasi merong mga magagandang black models ngayon, and sa totoo lang ang ganda kasi mas napapansin ngayon yung mga black models, hindi na lang basta siya for fair skin but also dun sa iba-ibang klaseng kulay din ng skin. So beauty and diversity na talaga ngayon. So which I think is really great, and gusto ko kasi maganda yung iba-iba talaga. Hindi yung laging parehas na lang na color. So it's always nice pag meron kang makikitang uniqueness. So ang ginagamit ko ditong color is black, I guess.
since brown na ng color yung ating model, maitim siya. So, yung ginagamit kong pang shade ng color is black. And I'm using airbrush para soft lang yung application ng color. Then after nung black shade, naglalagay na ako ng highlight. So hindi ako agad nag-jump to white highlight sa kanyang skin. Kasi magiging abrupt tingnan or parang hindi bagay. So lighter brown lang muna yung nilalagay ko na highlight, and then later on lalagyan ko na lang siya ng white highlight. So as usual, dun tayo sa mga higher points ng faces maglalagay ng highlight. Sa cheekbone, sa corner ng eyes, inner corner, sa brow bone, center of the forehead, tapos sa chin. Also sa cupid's bow din. Salin na din natin yung sa collarbone and dun sa boob part. So para mas may dimension siya, wag tayo mag-rely masyado sa 2 colors lang or 3 colors. Much better make it 4 or 5. The more colors na ginagamit natin for shading, the more na mas magmumukha siyang realistic. And now for the lips. Actually kanina nung nakikita ko na skin color lang siya, okay naman din sa akin. Pero since light color yung damit niya, parang gusto ko ring gawing lighter color yung kanyang lipstick. Tapos lagay din tayo ng highlight. So guys, so on this video, kung meron kayong mga questions, try asking those questions sa ating comment box down below para mag-guide ko kayo kung ano yung mga gusto nyong malaman, matutunan, so I can make some videos about those questions na meron kayo. Kahit yung mga small details, kung paano gumawa ng mata, paano gumawa ng face, or paano gamitin yung app. So, question lang kayo guys sa baba kung ano yung mga gusto nyong malaman para makagawa tayo ng videos na makakatulong sa inyo kung paano nyo ma-improve yung skills nyo sa fashion illustration and also gamit ang app na to. Actually guys, kahit wala kayong pen, yung stylus pen, pwedeng gamitin nyo yung kamay nyo. Kaso, ang hassle lang kasi pag gumagamit kayo ng kamay is parang umiinit kasi napupudpud yung daliri. So, matagal na panahon din akong gumamit ng fingers. Hindi naman masyadong matagal para. Siguro mga 1 month lang. Pero masakit siya sa kamay, so I have decided na bumili din ng stylus. So, hindi na tayo masyadong napupudpudan ng kamay. Available siya sa Shopee. Ewan ko, siguro 200 kasali na yung shipping fee. Now for the hair, kung makikita nyo, masyadong maliwanag yung shines na nilagay ko. So, erase ko siya kasi pag sobrang shine and grayish, para siyang buhok ng matanda. Kaya, in-erase ko siya, nireduce ko yung sobrang shine ng buhok niya para maging bagay naman or youthful pa naman tingnan. Next, proceed na tayo sa dress. Gaya lang sa skin, nagpick lang ako ng darker tone ng violet.
Tapos nilagay ko na dun sa mga parts na kailangan na may shadow. So yung light natin is coming from the right side. Tapos merong backlighting. Yan. Meron siyang backlighting na white. Kaya kung may makikita kayo sa left, merong backlighting sa left side. Kaya medyo may mga reflection ng ilaw din ako nilalagay. Alright, then after nung highlighting, ina-intensify ko yung mga parts na kailangan ng mga darker shadows, kaya nung sa mga wrinkle part, sa ilalim ng bust area, dun sa may armpit, yan, sa mga wrinkles. So airbrush lang ang gamit ko dyan almost sa lahat. Ayokong masyadong harsh line sa illustration ko, lalo na pag fashion illustration. So depende naman yun kung anong babagayan. Pero for now, mas komportable talaga ako sa airbrush. Kasi nabibuild niya paunti-unti yung color. Hindi yung biglaan na solid color. Then after ko matapos yung shading natin, highlight and shadow, naglagay na ako ng details. Kinokopya ko habang nagdo-drawing ako nito. Kinokopya ko yung nasa original na yung ginawa ko mismo. Original pattern ko siya, then kinut out ko from some certain material, then nilayer ko siya ng rhinestones, yung white na rhinestones. Ano lang naman siya, mga resin, hindi siya yung mamahalin na rhinestone. Almost 500 pesos ata yun nung nabili ko isang pack. So, kasyang-kasya siya dito. Lahat yan nilagyan ko ng rhinestone. So, may kikita niya sa, pagkatapos nitong video na to, may kikita niya sa last part yung ginawa kong damit. As in, yung tinahi ko talaga. Sana in the future, no, maka-show din ako dito sa aking YouTube channel kung paano ko ginawa yung dress or yung mga challenges na gagawa tayo ng malalaking klase ng dress. So right now siguro hindi pa masyadong possible since ang mahal-mahal ng costing pag bibili ka ng damit, which sometimes hindi naiintindihan ng customer kasi syempre alam niyo na gusto lagi ng customer yung tipid pero maganda. Yan, so after that inedit ko pala, linagyan ko muna siya ng shadow and then saka nilagyan nung kunyari rhinestone sa ibabaw. Yun yung ginawa ko sa actual So totoo lang, hindi rin madali gumawa ng design pattern and embroidery. Medyo mahirap talaga siya gumawa. Pero ina-admire ko yung ang gagaling gumawa ng embroidery patterns. Ayan, so shading din para meron din siyang form. Hindi lang basta flat nilagay doon. And same process ginawa ko siya sa sleeve. And ayan, tapos na tayo sa ating illustration. So I hope guys na nagustuhan nyo tong ating fashion illustration. And kung nagustuhan nyo to, please comment, share, like, and subscribe sa aking YouTube channel. Click nyo na rin ang notification bell para lagi kayong updated sa ating mga videos. So, don't forget to leave your questions down below para ma-answer natin yan sa ating next vlog. Thank you guys!